Hindi pagkakaunawaan sa beach castle. Sa isang maaraw na dalampasigan, naglaro si Crab. Mahilig siyang maghukay ng mga butas sa buhangin. Dumating ang starfish na may masayang ngiti. At ko, sabay tayong bumuo ng sandcastle, at ko, sabi niya. Nagtawanan sila at nagsimulang magtrabaho. Naghukay ng malalawak na pader ang alimango gamit ang kanyang mga kuko. Mga tore na hugis starfish gamit ang kanyang mga braso. Lumangoy ang maliliit na isda malapit sa dalampasigan. Isang seahorse ang nakamasid mula sa mga alon. Natuwa ang lahat sa abalang eksena. Gusto ng alimango ang matataas at matibay na pader. Gusto ng starfish ng maraming, magagandang tore. Nagtalo sila tungkol sa disenyo. Palakas ng palakas ang boses ng dalawa. Ang mga isda ay tumingin sa kanila na kinakabahan. Nagalit si Crab. Iniangat niya ang kanyang mga kuko sa galit. With one strong swipe, nabasag niya. Ang sandcastle ay nahulog sa mga piraso. Napabuntong hininga ang starfish at mukhang gulat na gulat. Tumalikod ang starfish, napakalungkot. Napuno ng kaunting luha ang kanyang mga mata. At ko, bakit mo sinira, at ko, tanong niya. Ang bigat ng pakiramdam ni Crab sa kanyang puso. Napagtanto niyang napakalayo na niya. Ang seahorse ay lumangoy palapit ng may pag-iingat. At ko, Crab, dapat kang mag-sorry, at ko, sabi niya. Tumango ang maliliit na isda bilang pagsang-ayon. Inikat nila ang mga malungkot na kaibigan. Dala ng alon ang malumanay nilang boses. Dahan-daang ibinaba ni Crab ang ulo. At ko, ay at #39, I'm sorry, starfish, at ko, sabi niya. Nasira ko ang ating kastilyo sa galit. Hindi ko iginalang ang iyong mga ideya. Patawarin mo ako, mahal na kaibigan, at ko. Natahimik sandali si starfish. Napatingin siya sa basag na buhangin. Pagkatapos ay bumalik siya sa Crab. At ko, pinapatawad na kita, at ko, mahinang bulong niya. At ko, bumuo tayo ng bago, at ko. Magkasama silang nagsimulang muli ng may pag-iingat. Ang alimango ay naghukay ng malalim at matibay na pader. Hugis ng starfish ang maraming maliliwanag na tore. Ang mga isda ay nagdala ng mga shell para sa dekorasyon. Tumulong ang seahorse na magdala ng mga flag ng seaweed. Ang bagong kastilyo ay nakatayong matangkad at malapad. Ito ay mas malaki kaysa sa una. Naghiyawan ang lahat ng magkakaibigan sa tabing dagat. Sabay ngumiti si Crab at starfish. Ang pagpapatawad ay nagpaningning sa kanilang kastilyo.